Magandang araw mga kaibigan. Mayroon na naman tayong bagong video na i-share sa inyo na kung paano tayo mag-replace ng locating plate spring ng CG200, no? Isa-shortcut lang natin. Okay? At yes, siyempre shoutout muna dyan sa ating mga subscribers. Shoutout kay Ronald C. Ramirez ng Team Basco, Garago Akna, Garago Mukha. Yes, shoutout din kay Ramil Minjula ng Cabiao, Laguna. Shoutout din kay LJ Del Rosario and shoutout din kay Bogito Galicia. Okay, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. Mabuhay kayong lahat hanggang gusto nyo.